What's up mga kabayan? Today pupunta tayo sa Jebel Hafeet sa Al-In. Bisitahin natin yung Jebel Hafeet. Bundukin. Yeah, bundukin. Na-miss natin yan eh. Yan ang actually yan ang paborito nating adventure. Mahilig tayo sa adventure, akit ng bundok. Yan yung nami-miss natin sa Pilipinas eh. Yan yung mga ginagawa na talagang ginagawa sa Pilipinas yan, akit ng bundok, camping. Tignan natin kung makakapag-camping tayo sa Jebel Hafeet. Kung hindi naman, meron pa tayong isang lugar na pwedeng puntahan. Beach naman. Kaso beach naman. So yun, doon natin subukan mag-camping. Well, actually marami na rin nagsabi na pwede mag-camping doon sa beach. Pero subukan natin yung sa Jebel Hafeet kasi syempre iba pa rin yung sa bundok tayo magka-camping. Kasi yung nature tripping tayo. Ayun. Samahan nyo kami pumunta sa Jebel Hafeet. Pumuntok tayo. Yan, pumuntok tayo. Mahilig ba kayo sa bundok? Mahilig ka ba sa bundok? Siyempre. Lalo na yun. So anyways, so yun, stay tuned guys. Shout. Punta tayo ng Jebel Hafeet. Dali namin kayo sa bundok. Bye! Alright! Race track natin kami, speed natin! Woo! Woo! Dito sa UAE, sa Abu Dhabi, normal lang yung mga ganyang speed. Sa atin, sa Pilipinas, magpas ka ng 120, sigurado, fine ka kagad. Bangga ka na sa next na car, no? Actually, hindi ka abot ng ganyang kabilis sa sobrang traffic sa Pilipinas. Alright, so malapit na tayo, dyan tayo akit Jebel Hafeet, ang bundok ng paa. Lapit na. Wow! So ito na tayo sa Jebel Hafeet Park. Ganda! Lamig kaya? Recording. Wow, lamig ng hangin. Mini train. I think Queen mo kasama chulets. Mini train. Ano yung mini train? Wow! What is that? May tao pa dun sa taas. Pumayag din na mag-camping dito. Dito, bawal na. Oh, yan. Mosque nila dito. Ano yan? Ano ibig sabihin yan? Oh, ang ganda. GoPro, start recording. Very nice, very nice. Baka ito na nga din yung daan. Meron na. Excuse me. Uy, ito may mga KFC oh. Wow. Sabi nga daw nila may mga food trucks dito. Turn right. Turn right. Dito yung turn right eh. Yan, may KFC, Pizza Hut. Ayun, dun yung hinugasan nila ng paa sa picture. Ano, daan muna tayo dyan? O akit na tayo sa taas? Taas na, baka Okay. kayo. GoPro, stop recording. O yan,
ngayon, ito yung yung Jebel Hafeet Park. So ngayon, punta muna tayo dun sa taas ng bundok. Baka abutan tayo ng dilim eh. So ayan, hindi na natin alam saan tayo punta. GoPro start recording. GoPro turn off. Hindi yata nagka-turn off yun. Bro, loko-loko pa. Loko-loko ka rin. Mana sa amo. Sumagot din. Gulat kasi baka nayagis mo yan. Wow, ang ganda. Beautiful. Beautiful. Very nice, very nice, very nice. Jollibee. Alright, May ito bus tayo. nga, no? Ito na! It's the job for Takome!